Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po ay ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng Arabicrice. Ayan po. Ito po ang ingredients sa ating Arabicrice. Yung maliliit po na pasta. Yan. Yung tiny pasta. Yan po. 1 cups and 2 cups rice. Tapos, kailangan po natin ng knor cubes. And syempre, gagamit din tayo ng salt sa ating Arabicrice. And perfect combination, pritong isda sa Arabicrice at gagawa tayo ng fresh salad. Ayan po. So, start na po tayo gumawa ng ating pagkain for lunch. Ayan guys, simula sa pagkulo, hinaan lang po natin ang apoy hanggang sa maluto.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me,